Hi guys! Magandang tanghali po sa inyong lahat. It's me, Aling Pilay, Biz Duck Vlogger. Sa hindi pa nakakaalam, pero sinabi ko na yung nakaraang vlog ko. My real name is Evelyn Kabongkal Maarat. Yung sa ano lang guys, Biz Duck Vlogger as Aling Pilay. Pero may tunay na pangalan is Evelyn Kabongkal Maarat. Evelyn Kabongkal, Kabongkal apelyido ng nanay ko, tapos yung Maarat apelyido ng tatay ko na hanggang ngayon hindi ko nakita kung sinong tatay ko. Simulat sa pool guys, hindi ko nakita yung tatay ko. Kahit nga picture hindi ko nakita kung anong sura ng tatay ko. Kaya guys, kasi guys, dati maliit pa lang, sanggol pa lang ako, binigyan na ako ng nanay ko doon sa tiyain ko. Tapos yung tiyain ko guys, sinasakripisyo niya yung sarili niya para lang sa amin. Kasi dalawa kaming magkapatid na binigay ng nanay ko doon sa probinsya namin. Tapos yung ate ko, alam nyo guys, ang hirap kasi sa probinsya, tapos yung nanay ko hindi daw nagsuporta sa amin. Tapos yung ginawa ng tiyain ko, kumuha siya na yung sambong, tapos nilaga niya, tapos lagyan ng asukal. Yun ang ilagay sa bibiron guys, yun ang ipadidi sa amin. Pagkatapos yung alam nyo guys, yung yung tawag nito, yung giniling na mais, yung binlod, yan ang nilulugaw niya, tapos lagyan lang ng asukal, tapos yan na. Ayun, buhay naman kami guys. Kaya laki ng sakripisyo ng nanay, anong tawag nito, yung tiyain ko guys. Yung tiya ko ngayon guys, hindi ako nagkakamali, 79 or 78. May edad na siya guys. Kaya, ayun, mahal namin yung tiya ko guys. Ito yung tiya namin guys. I love my tiya. Siya na yung nanay ko, siya na yung tatay ko. Kaya, dati guys, sa anong tawag nito, yung tiyain ko guys, na-depress yan. Na-depress kasi hindi na niya alam kung saan siya kukuha na ipapakain sa amin. Kaya, ano yan guys para siyang yung makakita siya ng tao, parang yung may dala siyang patalim, yung parang nananaksak na lang, tapos saksakin na yung sarili niya. Kasi guys, depressed na talaga siya guys. Kaya pasalamat na lang po ako sa may isang doktor po sa probinsya namin. May tinulungan siya guys, pinagamot siya kasi hindi na parang nananakit na siya guys. Kasawa ng Diyos, ayun, okay na siya ngayon guys. Sobrang depressed talaga niyan. Meron yung actually guys, yung mama ko, nakita kami niyan, 18 years old na ako, nakita kami. Pero alam niyo kung anong tawag ko sa kanya is tiya. Kasi yan daw ang tiya ko. Hindi ko alam na sa katagalan guys, ayun, sinabi na nila na yun pala yung nanay ko. Ayun, okay lang. Ano kaya pakiramdam guys, no? Yung may nanay ka, may nagisnan kang nanay, tapos may nagisnan kang tatay. Ano kaya sa pakiramdam? Masarap kaya? Hindi ko kasi masubukan ko Matanda na ako ngayon, ilang taon na ako, 42 na, pero hindi ko nasubukan yan. Kaya ayun guys, yung dumating sa time guys, yung tiyain ko, meron kasi sa amin guys na yung parang minahan
yung puspit na may kulay, yung bato, ipatimbang. Dati tag-disabos lang ang kilo eh. Patimbang na muna. Tapos parang ano guys, uutang kami ng bigas. Minsan uutang ng bigas. Tapos yung kita niya kasi lingguhan. Yung kita niya sa pagpupuspit, yun ang ibabayad. Minsan kulang pa. Kaya nagagalit na yung inuutangan niya ng bigas. Pero nakiusap siya guys kasi dahil lang sa amin talaga para sa pamangkin niya. Di ba nakakaiyak guys? Tapos yung may naawa naman sa tiyain ko dati guys, may gustong mga sawa. May gustong mga sawa sa kanya pero hindi siya pumayag. Sabi niya, ngayon, sinabihan niya yung lalaki, o ano, masawa ka na ako'y daw kapag umangko na libuhi, kaya mo bang buhayin? Sabi naman ng lalaki guys, oo, ituring daw niya na tunay na anak. Pero hindi pumayag yung tiya ko guys kasi meron na kasi dati yung nangyari na pag hindi mo tunay na anak, parang ano, yung samantalaan ka lang, kaya hindi pumayag yung tiyain ko guys. Kaya yung tiyain kasi nasakripisya talaga yung sarili niya para lang sa amin. Napakabait talaga yung tiyain ko yan guys. Alam nyo guys, nakita ko yung ano, pag yung time na umuwi ako doon sa amin sa probinsya, nakita ko yung nangligaw ng tiyain ko, pero may ano na siya, may pamilya na rin, may mga anak na. Sabi, kasi sa Sudan ako, nagtrabaho na ako guys eh. Tapos umuwi ako sa amin. Sabi ng lalaki, kasi Bernalda yung pangalan ng ano ko eh, yung tiyain ko. Berning, ito na ba yung pag-umangkunin mo? Dako naman eh. Mga naman pag-umangkunin, dako naman eh, dalaga na. Pero kung sugot pa ka sa kuha Berning, ako untay amahanan eh. Hindi pumayag yung tiyain ko. Hindi bali na wala siyang asawa, basta mapalaki niya kami. Kaya ganun ka yung tiyain ko guys. Kaya yung anhing lolo ko sabi nga, Day, pag nag-asawa ka, huwag kang papayag na hindi kayo kakasal. Kailangan ikakasal ka, pero hindi nang nangyari. Sinsya na po, lolo. Hindi ko natupad. Alam ko namang mahal mo ako eh. Mahal mo kami magkakapatid. Tapos sabi niya, kung kahit anong mangyari, pag wala na siya daw, hindi daw kami maghiwalay ng ate ko. Tapos sabi ng mama ko, kasi tinanong ko yung mama ko eh, yung ate ko daw, magkapatid daw talaga kami, isa lang yung tatay. Pero sabi naman yung tiyain ko tsaka nung anong lolo ko, magkaiba daw talaga kami ng tatay. Ako hindi ko alam kung alin ang totoo. Pero ganun pa man, hindi na mahalaga yun. Magkapareha mo kami tatay o ano, basta kapatid ko siya. Ayun lang po guys. Tapos may time na guys na yung tiyain ko na nagtrabaho sa minahan, sa puspitan. Kasi yung bato guys, nasa ilalim yun eh. Kasi yung ano ba yun sa Tagalog, binubukwal ba? Pagkatapos nandun sa ilalim ang mga puspit. Pagkatapos, ito kasi yung tiyain ko guys, may naghahabol talaga siya ng kita. Kaya ang ginagawa niya, siya, bugwal ng bugwal hanggat yung lalim guys, lagpas na po sa kanya. Dumating ang time guys na yung parang natabunan siya ng lupa guys. Buti na lang may nakakita sa kanya guys, kaya nire-rescue siya. Tagal-tagal siya guys, kasi ang lalim na eh. Para siyang, kaya, ayun guys. Kung wala kang taong nakakita sa kanya guys, hindi ko alam. Paano na lang kami magkakapatid. Kaya salamat Panginoon.
guys, gusto ko nang umuwi sa amin, sa probinsya. Kaso lang, ayun nga, hindi ka basta-basta makauwi kasi dahil nga sa pandemic. Sana nga ma-normal na. Pero ngayon guys, may anak ako doon isa. Kasi 17 years old na guys. Siya din nag-alaga noon, 1 taon pa lang. Ngayon 17 years old. Parang anak na rin niya guys. Para hindi siya maboring. Meron na siyang parang anak na rin niya. Kaya ayun lang guys. Ngayon, nandito ako sa Manila nakatira. May naman ako din, may anak isa rin dito kasi meron akong kalibin pero hindi pwedeng ikasal guys. Kasi meron siyang unang asawa pero hiwalay na sila guys. Hindi lang anal. Pero yung ex-wife niya guys, ang bait. Mabait siya sa amin, mabait din sa akin. Pati yung anak niya, kasi may anak sila isa guys. Kaya pasalamat din ako guys. Kaya sa tatay ko naman, ewan ko lang kung buhay pa ba siya ngayon. Hindi ko alam. Kahit nga mukha niya, kahit nga picture niya, hindi ko nakita. Kaya yun lang guys. Pagkatapos, chika-chika lang muna tayo dito guys ha. Kasi kaliligo pa lang. Ayun. Kaya yun lang guys. See you the next vlog guys. Marami pa akong ikwento sa inyo guys. About my life. Ay, happy birthday pala kay Imelda Gonzalez Donaire dyan sa California or Las Vegas, California. Happy birthday Imelda Gonzalez Donaire. Bye bye. See you the next vlog guys. I love you.